Bicol Express. Sa pangalan pa lang ng putahe na ating lulutuin ay alam mo na kung saan ito nagmula. Madami-dami na din akong naitampok sa inyong mga putaheng masasarap. Halos karamihan pa ay lutong Bicol. Ngunit bakit itong Bicol Express ay hindi ko pa nailuluto sa inyo kahit na isa akong uragon? O siya, hayaan nyo na at babawi na lang ako dito sa ating lulutuin na Bicol Express. Gagamitin ko na yung lahat ng teknik na aking natutunan sa pagluluto para hindi ako mapahiya sa inyo dahil sikat ang putahe na to hindi lang dito sa Bicol pati na sa buong Pilipinas. Bale, hiniwa ko lamang itong karne ng maliliit na pokadrado at isasangag ko muna sa kaunting mantika. Pero kung non-stick ang inyong lutuan ay kahit hindi na kayo maglagay ng mantika. Maglalagay na ako ng pamintang pulbos, kaunting asin at bitsin para magkaroon na ng lasa itong karne. Isasangag-sangag ko muna to dahil pagmamantikain natin itong karne. Halu-haluin lang natin to para hindi matutong yung sa ilalim at nang sa ganun ay mabilis din tong magmantika. Ganitong pagkakasangag lang ang kailangan natin, yung medyo tosta ng kaunti at nagmamantika na. Itatabi ko muna itong karne para igisa naman itong pang-aromatikong bawang at sibuyas. Ganito ang paraan ko sa paggigisa mga kauragon. Parati kong inuuna itong bawang dahil ang gusto ko dito ay yung medyo natutusta para kapit na kapit yung aroma sa ating lulutuin. Ayos na yan kaya pagsasama-samahin natin to para sumabog na yung mga aromatiko dito sa karne. At ilalagay ko na din itong pangalawang piga na siyang magpapalambot nitong karne. Halu-haluin muna para maging pantay-pantay bago natin takluban. Lumipas ang 10 minuto ay igana yung sabaw at kahit hindi ko na ito testingin, panigurado na malambot na din itong karne. Ibubuhos ko na itong unang piga na gata bago pa ito matuyuan. Haluin lang natin ng bahagya para magsama-sama na yung mga lasa. Habang pakulo itong gata ay ilalagay na natin itong alamang. Hindi ito matatawag na Bicol Express kapag walang alamang. At ang pangpinali dyan, itong siling tangad at siling haba. Nagdagdag na din ako ng pamintang pulbos pangdagdag lasa. Halu-haluin lang para maging pantay-pantay at sakto na yung lasa kaya hindi na tayo mag-a-adjust. Ilalagay ko na din itong dalawa pang siling haba pang dekorasyon para kung sakali man makulangan sa anghang ay mayroon tayong reserba. Ewan ko lang kung hindi pa mamula ang bibig niyan. At ito na yung ating Bicol Express. Siram sana. Maraming salamat sa panonood. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!